VP Sara Duterte versus Ramon Ang for Philippine President. Ngayon, Dad, mayroon mga controversial rumors na nagsispread online. Kasi may mga nagsasabi na gusto nilang gumawa ng isang people's initiative para i-oust si President Bongbong Marcos at saka para yung next president ay maging si San Miguel chairman-owner Ramon Ang as President of the Philippines. Pero Dad, marami naman nagsasabi na mas gusto nila na i-oust nga si President Bongbong Marcos at si VP Sara naman ang maging presidente ng Pilipinas. So Dad, or this coming 2028, marami rin gustong magpatakbo kay Ramon Ang to become President of the Philippines. Eh, syempre, alam naman natin na yung isang gusto rin tumakbo ay si VP Sara Duterte. So Dad, ano masasabi mo? Between the two leaders that people are trying to push, medyo unlikely nga yung kay Ramon Ang, pero marami daw may gusto kasi nakikita nila ang parang successes na ginawa niya sa San Miguel na siya ang maging next president of the Philippines. Ano masasabi mo doon, Dad? Well, number one kasi, we have a democratic process na sinasabi natin. No? Meron tayong konstitusyon na sinusunod. Kaya nga under the constitution, kung in case ma-impeach o ma-oust ang ating Pangulo, ang papalit yung pangalawang Pangulo na si Vice President Sara Duterte. Ngayon kung ang sinasabi naman nila ay magkakaroon ng People's Initiative o parang people power, tapos magkakaroon ng revolutionary government at ang iuupo nila si Ramon Ang as a caretaker president, that is a very dangerous precedent in the future. No? Kasi nga ganito yan eh. Pag ginawa natin ganun sistema, what will prevent anybody to, install people in power using military force? So magkakaroon na tayo ng para mga military junta, magkakaroon tayo ng mga chaos kasi anybody who can control the military or the police would be able to install a president. So doon na magkakaroon ng kaguluhan dyan. And number two, the military itself will fight against each other because everybody wants to be in power also. So yun ang mangyayari, kaya nga hindi maganda yung ganung sistema. Kaya nga maganda yung sistema natin ngayon na meron tayong demokrasya, meron tayong konstitusyon na sinusunod, ayaw man natin yung susunod na Pangulo, kung siya yung nakatalaga sa konstitusyon, respetuhin natin yon. Pangalawa, meron naman tayong tinasabi na 2028 election which is 2.5 years away from today, no? So bakit hindi na lang natin hintayin para man sa ganun hindi mabulabog yung ating sistema na ating pinapatupad ngayon, no? So kasi nga pag binago mo yon at sinira mo yung ganung procedure o sistema, magkakanya-kanya na yan, magkakagulong ating pamahalaan at ating lipunan. So pag-usapan natin, sinasabi nila na si Mr. Ramon Ang bilang CEO ng San Miguel is very qualified to become president. Wala namang issue yun, walang question yun because he has sufficient management experience, he has sufficient exposure, and he has, kumbaga, a track record to prove, no? And at the same time, he has shown love for the country, na pinapakita naman niya na nagbo-volunteer ginagamit niya yung San Miguel para mag-volunteer sa mga maraming activity, no? Na matulungan ang ating pamahalaan, para mga dredging, etc. No? At marami siyang ginagawang proyekto in joint venture with the government, no? Para sa ganun, mas magandang serbisyo ng ating mga negosyo at ating bayan. No? So maganda naman yung kanyang ginagawa at pinapakita. Pero kung sinasabi natin na susundin natin People's Initiative para iupo siya as against Vice President Sara, siguro yan medyo dangerous yan. Magkakaroon mga dangerous consequences yan pag yun ang tinahak na landas. No? Ngayon, kung sasabihin naman natin sa 2028, patatakbuhin si Ramon Ang as a potential presidential candidate, that is also, of course, very possible. No, he would be also a good potential candidate, no, presidential candidate, because marami na siyang karanasan at napakita naman na meron na siyang, kumbaga, abilidad, no, magpatakbo ng mga complex organization. So, kaya lang, siyempre, may pagkakaiba ang private organization or company or business as against politics, no, kasi ang political structure ng government natin is different from the private sector, no. Sa private sector kasi kadalasan, kung katulad niya, CEO ka ng San Miguel, marami kang magagawa immediately, no, kasi mga patakaran doon, pwede mong i-adjust based on what you believe is good for your company. Pero in our political system, hindi ganun kadali yun kasi merong established bureaucracy, merong mga established na sistema na hindi mo basta-basta pwedeng baliin. No? Saka meron din mga ibang naihalal na opisyal, katulad ng mga Kongreso at Senado, na pwedeng harangin yung mga programa mo. So dito sa ganitong sistema, medyo magkakaroon ng pagkakaiba. No? Hindi ganung kadali magpatakbo. Pangalawa, yung edad na rin, siyempre, no? May edad na rin si Mr. Ramon Ang by the time na dumating 2028 up to 30-34 kung siya magsisilbi bilang Pangulo, medyo nandun na rin siya sa edad na medyo baka mahirapan. Samantalang si Vice President Sara Duterte naman, very capable pa kasi nasa mga 50s pa lang siya. No? So, very capable pa siya physically and mentally fit pa siya to run the government. No? Saka number two nga, siyempre, when it comes to politics and government, kinakailangan niya marunong ka rin magkaroon ng parang
enforcement procedures. So, sabihin natin enforcement, meron ka ring tapang na ipatupad yung batas. And sometimes nga may kasabihan, katulad sinabi ni President Duterte na you cannot become president unless you are willing to kill, no? Yung sinasabi niya, may nabanggit yata siyang gano'n kung maalala ko, no? Parang gano'n. At hindi lamang siya, marami ding ibang pangulo sa iba't ibang bansa nagsasabi, no? So, do you have the stomach for it, no? So, yun ang question. Next question there, no? So yung mga issues dito kasi maraming warlord, maraming mga sindikato na dapat magbuwagin at labanan, no? So ang tanong diyon, do you have the stomach for it? Are you willing to sacrifice for it? So these are the issues that may have to be faced by Mr. Ramon na kung tatakbo siya. And pangatlo, siyempre, yung risk ng mga negosyo na kanya pinapatakbo, no? So siyempre pag tatakbo siya diyan at halimbawa hindi siya nanalo, ang problema niya diyan, siyempre baka balikan naman yung mga negosyo. He has so much to lose than to gain, no? Kasi right now, he is already accomplishing a lot of things. He can do a lot of things without being the president. So, I think it might be, kumbaga, risky for him to do that direction. Although a lot of people are pushing him, no? Because normally naman, when people push you, they are expecting that they will get some benefit and advantage from you. But I think on his own, being a professional businessman, entrepreneur, and manager, siguro, I think he would be considering it more prudently before he jumps into the game. Kay Vice President Sara, of course, she's already there. She's next in line. She's there. Her family is already in the political circle since their lolo pa, no? So I'm sure na she is more than ready to take over also if that time will come, no? Ang siguro na lang magagamutin diyan yung kanyang mga emotional outbursts, no? But in time as she matures into her age, siguro naman mas magiging na siya, kumbaga composed, no? Especially after going through this turmoil in her life. Kasi nung mga panahon siguro di siya masyado napapaaway sa mga nakakataas kasi nga protektado siya ng tatay niya. Pero ngayon na kung siya na yung mamumuno bilang nanay o ina ng bayan, siguro naman magmamature din ang kanyang mga emotional outburst. Ngayon, Dad, sinabi mo kanina na very dangerous ang president kung kagkaroon tayo ng People's Initiative tapos replace natin yung president and vice president with a parang temporary president like Ramon Ang. Pero, di ba, Dad, with President Cory Aquino, hindi rin siya actually nanalo sa election, supposedly, di ba? So, it was from a revolutionary government rin. Kasi, nung pinalayas si President Marcos Sr., hindi yung vice president niya yung naging presidente ng Pilipinas, kundi si President Cory Aquino. So far naman, hindi siya naging dangerous kasi we got a democracy naman, or a stable democracy right after that. What's your thoughts on that, Dad? Well, iba yung sitwasyon na yun kay dating Madam President Cory Aquino kasi there are two issues here, no? Ang issue number one kasi tumakbo siya laban sa Pangulo, kay Pangulo Marcos. So she is the other candidate in that election. So people already recognize that she is the other candidate for the presidency. So that's first. Second, meron kasing mga alingasngas o napakalaki ng mga parang mga issues na lumabas at mga expose o scandal na nagkaroon ng dayaan sa bilangan ng eleksyon. So because of that, nagkaroon siya ng moral authority. So, sinuportahan siya ng mga tao dahil nga parang nalaman nila o namulat sila na nadaya siya sa eleksyon. Yun ang issue doon. Kaya yung revolutionary government, bagamat revolutionary government, the people, the government structure, the organization, the military and police recognized her as the alternative president. Hindi siya coming out from the cold because siya yung kalaban ng ating Pangulo na nadaya ang according to them. So since nadaya siya yung karapat-dapat maupo na Pangulo under a revolutionary government because our constitution that time was already put on hold because that time we are operating under the 1973 constitution when that was framed during the martial law time. That's why nagkaroon tayo ng 1987 constitution to formalize the leadership and presidency of Cory Aquino. So, and then from then on, nagkaroon na tayo ng mga elections from 1989, 92, etc. No? So, yun ang mga naging issue doon no, na sinasabi natin na pagkakaiba kay Cory Aquino under a People Power Initiative installing her as the president was that because during that time, she was the presidential candidate against Marcos who was supposedly cheated in the counting of the election. Kaya nga nagkaroon ng mga walkout sa binangan that time. So that became the precedent, no, na para siya i-recognize. Kasi ang importante kasi dito, hindi lang naman yung legality. Ang importante dito yung moral authority nga na sinasabi natin, not only the legal authority. The moral authority is people recognize you as the winner of that election and people recognize that you were cheated in that election. So therefore, they accept you
to become their president. Second, yung mga organization kasi, importante kasi, kahit naman presidente ka, kung hindi ka susundin ng pulis at military at hindi ka susundin ng mga iba't ibang opisyalis ng ating pamahalaan, wala rin kwenta yung pagkapangulo mo. Ang pagkapangulo mo is based on the fact that people recognizes your leadership and respect that authority from you. So yun ang nangyari kay Cory. No? Nagkaroon siya ng moral authority to be declared as the president and then sworn in as the president, and at the same time to frame a new constitution so that there will be a new constitution that will dictate the future proceedings of our election. Ngayon, mga kababayan, ang mga discussion na to for the next president, nangyayari kasi marami sa ating mga kababayan gusto nila ng better leadership para sa Pilipinas. Ngayon, kung gusto natin ng better leadership para sa Pilipinas, ang kailangan natin ay mas matalino na Pilipino para ang mga choices natin at saka mga pinipili ng Pilipino ay mga better leaders who will guide the Philippines to a better future. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para lahat ng Pilipino mas gumanda ang kanilang kinabukasan at mas maging well-informed voters sila para ang mga future leaders ng Pilipinas, better choices for all Filipinos. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, kami sa Ilocano Defenders Party List naniniwala na ang kailangan ng sambayanan ay mga mamumuno at mamamahala na uunahin ang kapakanan ng ating mga kababayan, ipaglalaban ang karapatan ng ating mga mamayan, at titiyakin na magkaroon ng mas magandang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.